Welcome back po sa ating channel. Belt po ngayon ang pag-usapan natin at yan po ang gagawin natin today. Magpalit tayo ng lahat ng belt ng 4age 20valve BlackTop like sa alternator, power steering at sa timing belt. Pero bago natin palitan yan, mas maigi na rin na linisan na rin natin yung mga pulleys. Let's go! Okay, ito yung papalit natin. Ito yung sa timing belt, sa alternator, saka sa compressor. 1060. Actually 1050 to, pero pwede naman to. Original is 1060. Ito 845. Tama to. 845 5 peak. Ito 1050. Pwede na rin yan. Ito yung timing belt. BlackTop timing belt. Okay. Ayun, madali lang pare ano? Oo. Hindi na kailangan kamayin. Mantigas na yan pare. Masisira yung kamay natin. Oo, masisira ng kamay. Bagong pedicure pa na, bagong ano pa, manicure. Bagong manicure.
Bagong pedicure ang kamay pare. Oh, bagong pedicure. Pedicure ng langis. Ayan na. Pare, pakita mo ngayon, pakita mo ngayon ano mo, puller mo. Yung ginamit mo. Ano itsura nun? Puller pare, tripod lang yan pare. Ah, parang ganun ano. Oo. Siya yung humahawak. Oh, yung mawak sa pulley natin. Tapos pag pihit mo, hihilahin niya. Ayun. Hindi mas madali. Ito yung additional na kamay pare. Puller, additional sa kamay. Ganyan ano. Ayos ah. Tingnan nga natin. Yun. Oh, galing ah. Kuha na yung pulley natin pare. Okay. Malapit na tayo sa ano. Malapit ang pera. Oh, punta sa makina na. Nasa loob na, no? So, tama nga talaga. Sa labas pa lang. Palitan na. Kinain na. Baka maluwag na to pare. Bago palitan yung belt, kailangan kunin mo na yung timing mark, di ba? Oh. Ito, tapos ito. Dalawa. Tapos sa baba rin, okay na rin, kuha na rin yung timing mark dyan. Pwede na hugutin yung belt. Oh, pwede na. Hindi basta-basta na hugutin mo lang yung belt tapos hindi Timing. naka-timing. Nagkamali ka pag ano, pag lagay sa bago. So, dapat talaga pag-isipang mabuti, di ba? Oh. Ganun pare. Oo. Yan pare, kung ano yung Hydrolic para malinisan, para maganda ang pagalaw. Ang tensyon niya. Yun, anong ginawa natin tol para matanggal? Ito, nilagyan ng lock. Lagyan ng lock. Yung... Kita mo pare? Hindi na matigas. Okay. Okay. Pwede na natin linisin. Para maayos naman lang. Pagkalagay ng belt. Come on, groove along. That's it, baby. I know you're on a roll, sweet honey. Let's take it real slow. You know we got what you need, baby. So take it, move along. I said we got what you need, honey. Come and groove along. Come on. Rolling on the highway, you know. Ito pa rin. Wow. Belt natin. Come on.
pare. Tuloy pa rin, tumama na pa rin. Higpit na yung higpit pa rin. Hindi tayo pinahirapan. Okay. Pero ito tol, kung nasa loob doon ng auto, Maraming pawis siguro nalabas natin. tapos yung engine bypass full body. Antay. Pare, neutral. Sinigas pala eh. Sige. Okay na yan. Itama mo na lang. Sige. Ano ba? At pasok pala. Sige pa. Wala pa, malayo pa. Walang pang isang ikot. Isang ikot pare. Oh, Yan. maganda yung pressure belt. Tumunog pa rin. Ano? Yan tol. Hop. Yan, 0-0. Ayan. Bird on a tree. 0-0. Tumama nga lahat pa rin. Tama? I'm just sitting here. I got Natin yung time. seatbelt. It's clear to see Ayun. Bakit? Ha? from up here. Timing lang. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. We meant to be Sa? Sabi. in the great outdoors, forever free. Ano pa yung timing niya pare? Sometimes you need to 15 go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Pare. Malinis na. You and Pare. me Kabel. were meant to be in the great outdoors, Yan. forever free. Pare yung kabel sa baba You pare. and me Lagyan natin ang bolt. meant to be in the great outdoors, forever free.
So ready na po ang BlackTop engine natin para ikabit sa Wagon. Ilipat na natin siya sa baluarte ni Boss Geo. Nandun po ang Wagon nag-aantay sa kanya. Hanggang dito na lang po muna tayo mga kapatid. Kung meron kayong tanong regarding sa procedure sa pagpalit ng belt ng 4AGA ninyo sa 20 valve, pwede po kayo mag-comment sa video. Tulungan nyo po lumago ang channel natin at huwag po nyo i-skip yung advertisement. Maraming salamat mga kapatid. Sayonara!